So, I have this all-in-one PC na gusto ko siyang i-upgrade from 4 gig to 5 gig. Meron akong 1 gig na memory na ilalagay ko sa loob. So, ngayon, sisimulan ko siyang buksan and insert this. So, para mabuksan siya, I have na screw, Phillips. So, ngayon, bubuksan ko siya. So, ayan yung loob ng ating unit. Ngayon, meron ako nakikita problem. Yung kanyang memory, so since na ngayon ko lang siya na-open, ngayon ko lang nakita yung loob niya, yung memory niya is ka-size ng memory ng laptop, hindi size ng memory ng desktop. So, ito pakita ko sa inyo. So, ayan yung memory. Dalawang stick siya ng 2 gig. Kagaya sabi ko kanina, it's 4 gig. So, dalawang stick siya ng 2 gig. So, hindi ko na siya mai-upgrade. Unless, meron akong 4 gig, which is I think I have. Sandali at titignan natin. So, ito yung nakita ko. I have a Kingston 4 gig. So, ang titignan lang natin is kung compatible siya. Pakita ko sa inyo kung paano siya tatanggalin. So, you can do it on your own if you want to upgrade your PC or your laptop. So, ito yung tinanggal natin. And ito yung ipapalit natin. And, okay. It's the same size. So, pwede natin itong ilagay doon sa slot na tinanggalan natin ito.
So, nalagay na natin yung ating 4 gig. Tinanggal natin yung 2 gig. So, it will become a 6 gig all-in-one PC. Okay, ngayon na-upgrade natin yung memory.